so that I can video. Hi guys! Good morning! It's Sunday rest day. For today's video, kagigising lang ni Modra. Ito ang mukha natin. Tapos yan si Hubby nagluto ng breakfast. Tignan natin ang breakfast niya. Tada! Yan na guys, ito ang niloto ni Hubby Bebe. Tingnan natin ang niloto niya. Hi, my sausage for breakfast. Mushroom at yeah, of course, scrambled egg. Yan, yummy yummy. Scrambled egg. Tapos mushroom, my favorite. Okay na. Siyempre, prepare ni Hubby. Sorty natin. And si Kelly. Come on lang, breakfast time. Yan. Prepare na. Upo na tayo sa ating dining table. Ang kalat ng dining table namin guys. Hindi pa ako Ines! Ito na guys. Magano pala siya. Yan ang bread ang gagamitin niya. Asawa ko. Tingnan natin si Hubby na matapos magluto para kakain na tayo. Thank you. Breakfast. Breakfast. Okay. Ito kay Kelly. Apple juice? Yes, baby. Breakfast tayo, guys. You're welcome, I have Bebe. It's my bread. Fresh bake. Still hot. Yeah, okay. Yeah, mommy put some on your plate. Little bit. Yay! On your plate. Like, Hang gusto on, niya let me get your ng fork. Gusto niya ng Get your fork. tomato ketchup.
Dip your sauce. Hala, Lolita sauce ha. With your sausage. It's crazy. You have mayonnaise, baby, yeah? Yes, baby. Why you want? Yeah, what's Daddy eating? Sausage. Wala akong pasok ngayon kasi ayaw kasi ng asawa ko na magtrabaho ako sa Sunday para magkita naman kami. Kasi hindi kasi kami magkikita kasi everyday may work siya tapos ako din. Pagdating niya sa bahay, ako na naman ang aalis. So, hindi talaga kami magkikita. Tapos pag uwi ko sa bahay, pagod na kasi mga 10. mga 9:30 or 10 na ako mauwi. Tapos Saturday naman, so dinano ko yung Sunday guys, tinanggal ko ang Sunday para may time naman kami for family day or magkasama, di ba? Hindi naman pwede yung puro na lang trabaho, di ba? Wala akong Sunday. Tapos, lalabas kami mamaya. Mag-dinner kami sa labas. Tapos, pero lalabas din kami. Baka makano kami. Hindi pa namin alam. Kagabi pa kami iniisip yan na saan kami pupunta nga. Gusto ko mag-city, pero ano to? Tignan yung breakfast ng hubby ko, guys. Tignan nyo sa kanya. What he do his bread. Yummy.
sarap lang sa kanya. Tingnan niyo yung ano ko sa mga tomato sauce lang kinain ni Kelly. Si Kelly, ketchup lang ang kinain niya. Diba? Oh, mapagod na human. Ketchup rin tayo ka. Yay! Yeah. Water. Guys, tapos na kaming kumain. Yan. Tapos na yan. Busog na ako. Thank you for watching. Ito lang muna guys for today's video. Kaya hindi na maka-video-video. Kaya busy na. Thank you guys. This is Biba ko. Kung bago pa kayo sa channel ko guys, pa-like and subscribe naman dyan. Thank you.